We can sum up McDonald's new crispy chicken sandwich in one word. Crispy. But also juicy and tender. Okay, it's crispy, juicy, tender. All one word. But then, also pickle. Oh, and potato bun, which is 2 words. Okay, we can't sum up our new crispy chicken sandwich in 1 word, so you'll just have to try it to understand it. Order ahead on the McDonald's app at participating McDonald's. You've had the idea for months now. You've told your friends about it, your mom, your mom's mom, your yoga instructor. You've worked out every detail, the name, the logo. Now it's time to Squarespace it. But you don't know a thing about websites? Squarespace it. Worried about it looking good? That's what templates are for. Squarespace it. But you need more than a site? Need a whole brand, social campaigns, promotion, the whole 9 yards? Squarespace it. It's that easy. Got an idea? Squarespace it. Use offer code Spotify for 10% off your first website. Want to hear something amazing? Discover matches all the cash back you earn on your credit card at the end of your first year, automatically, dollar for dollar, with no limit on how much you can earn. Extra cash? Come on, how amazing is that? In fact, it's even more amazing when you realize all the places where Discover is accepted. 99% of places in the US that take credit cards. So when it comes to Discover, get used to hearing yes more often. Learn more at discover.com/yes. 2021 Nielsen Report. Limitations apply. Trying to fit a round peg into a square hole, or rather a pillow-shaped peg into a shoulder-shaped Good, I was talking. Mississippi. Yo. The space between her head and her shoulder. It's a square. None of these rounded pillows are going to fit that space. X. Right, check. This guy really said mic check, bro. He could have just said, can y'all hear me or something? None? Hi. All that matters is you guys. What? Stand by for deployment to Warzone. I ain't hear what you said, but okay. Where we going? Where we landing at? That shit's gonna be like left side. Alright, where we landing at? Battle Royale. Gas is closing on your position. Green we go. Hey yo, chalky hands. Right, soldier. Mark a drop point for your team. I know he got a mic, bro. Cause I was just talking to him.
Gonna land. Gee, I haven't played normal fucking Warzone in such a long time. I just been playing Resurge. Oh, it's over. Your primary objective is to kill them all. Alright. Shotgun here. We go on from here. Set Claymore! I'm just got a gold chest up here. Y'all hear me? Yeah. Yep. Hey, you hear us, bro? Yeah, we got enough to get a loadout. Alright, drop your cash if you got some. I do have a plate box over here. Hey, drop your cash to Malo. Hey, Malo, drop your cash, bro. Buy station. Buy station. Vendor here if you need equipment. Very much. Alright. Where's the buy station at? Alright, run me to the buy station. Come on. I'm gonna get the loadout real quick. There ain't no one closer than this one? Alright, this is one. I got 10K. I got the. I'll buy it. Alright, come get it. Yeah. I just throw it down right here, bro. Friendly loadout drop on the way. What the fuck? About to land on some bricks, bro. Body armor here. Alright, should I Alright, take hey, my glow. Grower MP5? Grower MP5. Inbound. Damn, y'all ain't gonna help me out? Shit. MP5 it is. Y'all need me to buy like, y'all need me to buy munitions or a UAV or something? Yeah, munitions. Alright, bro. Yeah. Alright. Now, Where are we going? Oh, we're already in the middle. Oh, let's go. Does anyone need this? Just wanna go to buy station. Let's just camp out in this carriage, bro. Station. Oh, you dropped 2 ammunitions. No, one's armor. Oh shit, there's one over They're there. both ammunition. Make for target location. Damn. You should have saved them, bro. I'm gonna rush over here. UAV station? Yeah. I got a precision airstrike if we need it. good. I'm going to. UAV or something. Andy, I didn't buy a UAV. I didn't buy a UAV because I needed it so bad. Loot. We have a drone.
Check. Man, it's dry as shit. Did nobody come here, bro? Enemy Oh, soldier there's a incoming. guy right Station here. looks ghosted. Enemy vehicle. I mean. Oh, there we go. Enemy vehicle. Enemy going in. Be advised. Friendly I threw an precision airstrike over there. inbound. The station looks clear too. Mover You spotted. guys wanna go there? I'm gonna leave them to the station. Someone came through here. I need this. Buddy. Ah, fuck. How'd you die? I didn't die. I broke my leg. It's not looted here. Can loot it. Yeah, no, nobody looted. I'm not worried about loot, bro. I got a decent loot. Now we can buy a UAV. Damn, bro. Motherfucker got 10K. Gas inbound. Safe zone relocated. Instant contact. But he helped into that team over here. There's gonna be people over here too. Spotted. Look at motherfuckers shooting at each other and shit already. Look at all them bullets, man. What the fuck? Got gas moving in. To go on from here. What? We're in safe zone. Watch for enemy. To go on from here.
Roger, transport. Supply choppers inbound. Rare cargo is on board. I hit one. Popped out right there. Copy on. They're all in there. They're all over there. Copy on. Mark them already. Eyes on shooter. Oh, they're shooting at me now. Hey, I cracked on no shield. Mover spotted. Cracked another one, no shield. Mover spotted. Mover spotted. Orange, what are you doing, bro? You really sitting here spinning on the chair? How'd they see you? Fucking shit, bro. Chalky, you still here, bro? There. Alright, man. Gas is closing. Get to the new safe zone. Get shit off there. Damn, where you going, Chalky? Moving here. Cancel my last. Like when we gotta go Chalky. Come on, Malo. Gee. Enemy vehicle! Gas is closing in. Not all here. Regroup in a safe zone. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. We would have been better off where we were, bro. I don't know why we moved. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Returning to base. Buy me back. Ikaw. My boy Zero. Request recon flyover. UAV entering the AO. Hey, buy another loadout if you can, bro. Your teammates done in. One's right next to you. One's right next to you. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. I'll drive. That's mine. Let's go to the. Picture on the left. Let's go somewhere else. Are you staying here? Follow, you coming? Are you staying? You stay there, bro. I don't know what you're doing, bro. Oh shit, hold on. I'm going in. I'm going inside the circle. Alright. Gas is moving in. New safe zone located. Oh, someone's in here. Go down. Someone's in there. Enemy team. Hold on. He's in there, no shield. Go get him. Team white. Nice. White. Good shit. We're in the safe zone. Watch for enemy. We did decent, y'all boys. Make sure you got everything you need though. I got 10K cash right now. Nice. Go buy a UAV real quick. Alright. I'll buy some airstrike. Oh, I bought a UAV revive. myself. Self-revive. Yeah, just go. Here, here's your money. You can buy your own self-revive. Found some cash copy. That's mine. No, you pick yours up so you can buy your own. Hello? Hard copy. The That's orange. mine. Disregard last. Orange. That shit. 7K? Shit, I'll take it. But you don't want to buy your own self-revive? Shit. Oh, give me like a 5K. I'm gonna buy airstrike. Enemy UAV overhead. Oh, purple doesn't wanna. Orange doesn't want selfie. Spotted some cash. I tried already. He dropped his cash. Alright. Oh, we have someone behind us. Friendly UAV overhead. Fire deployment loading up. Finish the fire. Gas is moving in. New safe zone located. Send it. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Did you guys get him? Oh no, I down one in there. This area. Effect on target. I don't know, they have a selfie.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Down one in there. Ooh, they're shooting again. In them. I downed him. I shot him. In them if you see them. I shot him headshot with a sniper. Shot him headshot. I see movement. Oh, there's one in there. Enemies in the area. Gas is moving. After hours. Behind you. Oh, behind the behind. You're all ready. Get it done. Hit us hard that time before. Settle the Alright, you wanna add each other, bro? Sure, for sure. I bet. Your glow. Okay. Nope. Yun, Sama ka na lakay. doon? Slangan. Awan. Awan? Kanina si Ikaw, tsaka si Boss. Right pa. Tara. Wala ba tayong kasama Invite dyan? natin. Sa Pabukas Ikaw mo na. lang. Luluto pa raw siya eh. Nagluluto ba? Tagal na yan yung unang branch natin. Kanina ba kayo? Eh, nag-break kami, nag-break. Teka lang ah. Balik. Anong oras na, no? Gabi na. Magte-10 na di. Pakay sa malakas si Jess. Lodi. Walang laro, tol. Wala, papabuhat nga sana ako. Ayun, dyan naman si Ross, tsaka si ano eh. Si Jer eh. Tol. Andiyan ka naman, tol. Lakas akong magpabuhat. Ikaw binubuhat lang, ako binubuhay eh. Eh, wala naman yung taga-buhay eh. Kaya laban natin kanina, laging talikuran kalaban. deployment. Now's a good time to warm up. Banding ba yan? Ambas ito.
check. Sa likod. Enough practice. Time for the real thing. Kulong. Battle Royale. Avoid the gap. Aim. Get to the safe zone. Vendor marked. Saan? Orange bagay. Kill them all. Yun. Kainis na. Ano yun ah? Sign yan, sign. Magandang sign yan to. Ganun sign. Sign of aging. Ayos to. Ayun ko. Fix up na. Tatayang ko Teka, sabay ah. pera. Lahat tayong kasabay ah. Okay, drop money na lang. Kung sino mauna dyan. Kabila ako, tol. Spotted some cash. Body armor here. Maiwan ko na rito to ah. Ito na ba? Ito. Plunder cash here. Okay, just lipat drop money. Dadaling ko sa kabila. Yung kalaban ah. Kaya, Nakakita kayo ni Pros eh. Medyo malayo pala tayo. Drop headed your way. Palang medyo malayo. Press. ay, iba circle. Oo nga na. Malayo-layo din. Tapos na rito. Vendor marked. Yes, sir. May tao dito. Coordinates. Sa aray. Lots. Spot lots. Losing ground. AC. Ito, money. Spotted
Kalaban. out. I'm going. Sige, sige. May sakyan pa. Bumaba. Mahamon, mahamon. Mahamon. Sumakay ulit. Side down. Finish. Meron pa dito. Bumaba, tapos sumakay. Nasa roof. Orange mark. Roof. Sa bubong. Uy, puta yun na. Ang yung nasa roof. Nice. Friendly UAV overhead. May pinipick up. Dalawa ata sila dun. Ay, dalawa sila. Dalawa. Coordinates marked. Sa likod. Tatakbo na, Tatakbo. tatakbo. Ano isa? Finish isa. Isa nasa likod. Dito. Hostile operate. Finish. Wipe. Nice. May chopper dito pala. There is a helicopter. Yung armor. Ito. Ano kailangan mo? Marking armor. Okay. May box din ako. Armor box. Tao dito eh. Yeah. Ito kakapatay lang. Oh. Marking armor. Mas play chopper. Ito. Enemy helo. May ikot-ikot lang. Pababa ata ulit. Bumaba. 33 meters, apat. May konti dito. May konti sa orange. Okay, apat ah. May ka. Oo, patay lang nila ng kalaban. Ay, naglalaban sila. Down yan, down. Finish. Akit lang ako dito. Meron pa isa. Basag. Dito sa blue, sa likod. Okay. Patay na. Patay na. Nice. Na-wipe pa ata nila isa. Oh. Pero hindi pa Pablo wipe yung patay ko. Escobar. Nasa sensor yan. Enemy UAV Wala overhead. na, wala ako nasa sensor. Uy, garage. Wala ako nasa sensor. Dalot lang ako. Request recon flyover. UAV entering the AO. Marking Patay rendezvous. yan, patay yan. Kaya siguro iba. Patayan lahat sila. Kaya Tayo naabutan. Ha? pang selfie. Ito. Ito. Plunder cash here. Dime. Gam. Ay, kulang tigta agad para lapat. 7. I found this if you need it. Moving up. Tumatawid na rin. Wait na tayo. Ayun na. Tara. Here, there is a helicopter. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Meron na rin ha. Ayun, saan yan? Ah, Kaliwa. may content na. Tatawid. Nice stop. Stop up. Stop up. Iikot ako. Ikutan ko. Dami ka. Be advised, friendly Dalawa down, dalawa. Wipe. Nice. Nakatakot yung ano. Daming gamit. Marking armor. Eh, pwede na mag-settle. Hey, meron pa. Sa taas. May taas. Hindi ako makakit. Light ping. Sige. Sa baba lang, sa baba. Down na. Lakas ng lag ko. Meron pa yan. Doon lang, diba? Down lang. Bala sa taas na. Gasmas. I found this if you Ang need it. team yun. Ibang team, tol. Ayun. Layo. Supply run contract identified. Dalawa loadout.
Okay lang. Baka yung nasa gulag ko. Ghosted na ako. Ay, ito pala pera, tago, pang selfie na to. Kala ko. Lethal grenade here. Teammate nun, niiwan siya. Ay, tapos sa baba! Oh shit. Nice. Ayun. Pilipino ata yan eh. Loko. Loko pangalan. Meron pa sa taas. Nice. Mr. Jaime. Tsaka si Loko. Yung mga Pilipino ata. Napatay. Wala nang, ayun, loadout. Pera. Nice. Kala ko kayo yun, yung lapit eh. Lang bay. Ito nasa taas. Ay, nakakababa lang. Sabay. Nakakababa lang yan. Shock na yan. Enemy UAV overhead. Buyback. Enemy UAV overhead. Kinuha uli yung truck. Pabalik dun. Nagalingan masyado ni Boss. Finish. Wipe. Wala mo masyadong galingan. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Kanina pa, warm up na eh. Target sighted. Ano ko yan? Cluster ko. Ay, wala pa selfie. Tabay tago. Selfie tago siguro. Kasi yung mamaya baba. Kasi. May bumabaril pa sa ano. Sa itaas. Mover spotted. Maangat ah. Enemies in the area. Nice. Meron pa isa. Dito sa loob. Oo, sa loob. Dead silent. Dito ah. Ayun na, sabi ko. Oh shit. Uy. Ako. Second floor. Isa rooftop. May iba pang team. Pa-snipe. Oh my god. Sorry. Target is down. Well done. Your Ay, teammates napatay niya yung nasa taas. they'll fight for a chance to redeploy. Puta. Nasa baba na dito. Dalawa. Galing sa second. Hindi yung sa pinaka sa taas ah. May sniper sa taas ah. Ay, shit. Kaya nga. In the gulag. If they survive, they can redeploy. Parang tao doon. Kaya nga. Iba pa yung hindi nila katimi nasa itaas. Back tayo. Ay, malapit by station. Kakali lang. Nasa baba ng bahay. Your teammates done in. Returning to base. Hindi ko lang si ano. Eh na, pwede ka pala. Hindi natin bubuksan pero just in case. Parang walang tao. Mas. Enemy UAV overhead. Thank you. King lang to eh. One shot lang ako lang. 3 beses ko binarin. Hindi na lang. Yun hindi. Ako pala hindi nag-load up. Kaya nyo akong i-buy. Ay. Pahingin ng... Kuha ng truck. Gas is closing in. Relocating the safe zone. May tao pa sa hospital. Meron. Thank you. Meron pa nun. Pero na-finish ko yung pumatay sa'yo. Natapos na yung king? Tapos niya. Hindi, nag-truck. Ito, meron pa tao dito. Diba? Ayun, diba? Target sighted. Yeah, move it. Ano ang bahala. Wala na akong bala. Kalahati sila push. May pambili tayo. Hati-hati. Dito. Meron ba?
Oh, sakto. Ang recoil na napulot yung ano. Tangay na second floor. A-Max. Nandito na sa akin. Sige. Samahan ko ito. Ang bala. Sa baba ako, sa baba. Ito. Dalawa yun ah. Never mind. Ikutan ko. Threat. Sige lang. Diyan ka lang. Down. Finish isa. Ayun yun, makakantar kayo ah. Patay niya yung mga nandito. Isa lang, yun nandyan. Meron pa isa. Kunin ko yung pera. Ano? Para saan? Saan? Oh my god. Napatay mo na. Patay ko. Ay, yun yung pinatay natin kanina. Ano boy, tayo pera. Babae ba ko siya? Walang pera ng mga to. Yeah, moving. Ano pala pera? Ay, kulang. Nag-drop ka Napatay na na, Jeff. Wala. Meron pa? Bato yun. Putang. Oh shit. Enemies in the area! Enemies in the area! Wait lang. Nice. Nice. Hindi pa ako napatay nun eh. Umiikot-ikot lang ako eh. Iga. Ay, nice. Yung gas. Tara. Pa-drop. Ni. Vibe ako. Ito. Sige. Plunder cash here. Buy station. Dito sa taas natin. Plunder cash here. Vendor marked. I found this if you need it. Pwede pa ba tayo mag-bounty? Anong contact? Nata. May AR kayo. May tao dito. Sa likod. Meron pa. Target down! Dito. Oh, dalawa. Nasa labas, dalawa. Hey, ano? Down pa. Down lang isa. Si selfie. Marking armor. Ilan pa? Selfie siya. Isa na lang. Kaso na selfie. Selfie. Kapag selfie na. Puta, may tao pa dito. Kabilaan. May pit ka. May pit ka doon. Survive and you can redeploy. Oh shit. Ay, bobo! Be advised, your teammate got their ass kicked. Bad trip ka na din mo wala. Victory rests on your shoulders. Fuck, Finish the man. mission. You win this time, return to the front line. If you lose, you're done here. Sinalubong. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
Enough practice. Time for the real thing. Taas ng packet loss ko. Mark a drop point for your team. 10%. You're leaving. Avoid the gas. Get to the safe zone. Tayo. Saan tayo? Ilig. El Favorito. Lahat ata ng map, paborito eh. Sabi yung packet loss ko 10%. Sana nag-loss. Bagal. Lag yan, tol, no? 10%. Engage all targets. Oh, tabi lang. Bounty target Wala kang patay. Ito na. Spot the bastard. Oh, Yan yata siya galing eh. Nalipad? Nalipad pa. Oo nga, nalipad. armor. Halipad pa yun. Salamat sa paplato. Sa prison pumunta. Salamat sa plato. Kaso walang kutsara tingnan doon eh. Wala rin ulam. Pangkain. Kaya nga eh. Thank Oh, you. yung baril. Mga naglalaban dito. Malayo pa. Sama tayo. Yung mga May salap tao dito? May tao dito? Saan sa'yo? Oh, hindi ko alam kung nasa nagpunta. Oh, wala. Tama mo naman si Jerry yan. Si Frost. Dahil pala tayo dito. Ayaw mo. Wala ako na. May tao dun. Make for target location. Body armor here. Wala, Pordoy. Okay, May tao dito. dito. Ganda dito. Rally on that vehicle. Ito sa'yo. Yeah. Kabasag lang. Oo nga. Ayun. Basag. Kabasag lang. Lumabas at pabila. Hindi ako sigurado to lang. Nandito pa ata eh. Oo, nandiyan pa. Yan pa. Saan Second sa floor mismong ata. blue? Ah. Enemies in the area. Enemies in the area. Bakit ako? Sa second floor. Di wala. Ayun na. Ayun. Bumaba. Basement. Nakikita ka, away pala binabaro nito. Ito. Close in contact. Teka boy. Ito, dito matama. Ang taas ng vehicle nito. Basag. Ayun. Run a time. Scrub the contract. Second, ay lumabas pabila. Tatakbo ka Mukhang dami pa. itong buhay ah. Kanina pa eh. Bunatakbo. Ay, baril nito. Kakampi niyan. Baka yun yung nakita mo kanina, ano? Coordinates marked. Oo. Hindi ko alam.
Narinig ko lang. Ayun. Ayan, pwede na. Paano na sila eh, oh? Lumber. Ayun, Tara. tara. Ayan na. Nana natin dyan sa ano. Magbabay din yan. Load out tayo, load out. Sender marked. Drop money Ito, na lang. money. Bye. Ayun, layo niya na. Hindi. Spotted some cash. Para mapatay natin to. Sakto. Ito. Target sighted. Drop headed your way. Yari ka, Yun na boy. yun, sa likod ng ano. Likod ng... Tawag ito. May teammate pa. Ano dito? Make for target Dito, location. nagpupush yata. Nagpupush na yata. Nagkakamp lang. Eh, paalis na. Pushing Saan? left Ito. side. Enemy contact. May nasa baba ako dito. Tatatakbo lang. Down. Nice. Finish ka na. Hindi ko mapili. May selfie kayo na. 44 meters dyan sa loob bata. Taking fire. Sa likod! Wipe, meron pa dito sa harap. 26 meters dito. Marking Sa waypoint. taas. Second floor. Sa pinakataas. Contact. Basag. Sa pinaka-roof. Pinaroof. Basag. Nakadapa. Push. Madapa ka pa kasi. Nice try. Tara, tayo. Siya ako provide. Vendor here. Hindi ako nakaisa dun ah. Dami palot dito. Ay, bago. Mga namatay pa. Ito. Baril na ito. Bullfrog. Dami palang pera. Ba pang selfie? Nyelpi oh. Helping. Bili ako ano, UAV. Ito pa pang kills. Pang UAV ah. May cluster ako eh. Pop ka na ba to? Friendly loadout drop on the way. Loadot. Dalawa. Spotted a gear package. Friendly UAV overhead. Ayun, dalawa din. Go sa J. Gas is moving in. New safe zone located. Ito. Ikot ako sa likod. Down, dalawa. Nice. Confirm. Yung isa nag-result yata. Napasok. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Wait. Galit na galit. Gusto mo manakit. Ina-down ko pa yung nakapag-selfie. Di pa tuloy ako nakaready. Kaya nga. Ako wala nakakuha. Nakapag-gano pa nga tapag plates pa nga. Kanina yung na-down mo din eh. Yung napatay Kaya ko sa Ikaw inyo na. ni Roy. Patay siguro kayong dalawa. Hindi ako umabot. Si Ikaw. Pinapatay niya kasi ako eh. Naka-down ka na. Naka-down ka pa eh. Hindi ko pala kailangan. Sinigurado.
Yung kalaban niya nakaharap sa kanya, nakatalikod siya doon sa laban. Sinasapak ako. Buti yung dumating si Boy Tago, patay kami dalawa nun. Gas is moving. Nakamute pala yung mic ko. Hindi ka pa nagsasalita. Kamute pala. Alam mo, shy ka lang eh. Kanina pa ako kumakanta eh. Naka-live stream pa naman yan. Pero okay pala. Naka-live ka ba? Naka-live ko. Naka-live ka? Zero Eh, viewers. magwagtak na load doon, no? May viewers, kailangan mag-donate bago kami kakanta. Nag-load doon, nag-load. Tara. Ito sa harap, loadout. Ay, nag-load out. Tayin ba natin yan o Nag-i-stag. pagbibigyan na lang natin yan? Mamaya na. Wala, naka-ghosted ata itong mga to. Ghosted. Baka tayo papatayin eh. 36 meters, tatlo. Hindi pala ghosted. Ayun, Saan? sa likod. Basag yun, nakapula. Dito sa akin, dalawa. Doon yung isa. May truck parating sa likod. Right here, gosh dang it! No. Meron dito, likod. Nandito na pala sa akin. Plating. Ay, puta ina! Hindi ko pinto. Tanga na, camper ang puta. Oh, nagtak ako. Uy, nakita. Patay ko dalawa. Teammate is redeploying. Stand by. Dapat pala, nagtago lang ako dun. Wala ako kita dun. Be advised. Dalawa lang ata. Bumaba yung ano eh, nakatrack. Nakapul ako. Bumaba yung nakatrack. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Moving. Patay mo dyan? Yung nasa ano? Sa likod? Your teammates done in. They're returning to base. Nakaparouch lang. Last one on your team. Finish the job. Wisit. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ang daming tao dyan. Yeah. Nagkakalag ba? Mas. Yun. Dami pa. Bani ka? Ang dami na lang. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Second chance to die. Meron pa. Fight's begun. You win this fight and you return to the front line. But if you Wala na lose, to. you're done here. Time to earn your freedom. Shit. Pucha. Nakaingit naman ang nguya niyan. Lahat ko, ladobo ko. Yeah. Ladobo mali. May sila eh. Tubong mani. Kakain ko lang, gutom na naman ako. Nag-charge lang ako. Sige. Mga din. Ako din nga eh, kukuha eh. Nakakaingit eh.
Gigilid na. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enough practice. Time for the real thing. Game! Kaya ng kakas niya eh. Tayo. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. I found it. Hello? Tayo tao? Nauna na. Kaya. Ano ba dun? May tao, may tao. Doko. Dito, dito. Coordinates marked. Binabaril na ako. Your primary objective is to kill them all. Pero Enemy dropping into the AO. Taas ng log. O yun. Ba na kaya? Coordinates marked. Enemy Sa green. UAV overhead. Tayo ko isa. Pitas. Daming tao. Meron dito. Magpa-precision. May airstrike sa akin. Para sa akin yung airstrike. Sa likod natin. Pera? Oh shit. Ito pera. Doon ko isa. Tawagin na. Welcome to the Gulag. Wipe. If you survive, Woo. you earn your freedom. Loadout ka na. Ay, wala pala sa akin. Pero. We got a proper fight here. Get yourself sorted. You're up next. Paano pala to? You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Lulutin ko lang dito. One. Tayo pa pera dito. Ay, kami. I'm moving.
ako din na nanalo rito sa gulag na ito. Naglo-loadout din. Your teammate got their ass kicked. They're RTB Bye-bye. at this time. May agad dito tala. May nag-recon na sa dito. Dito lang ata yun eh. Open dyan, no? Parking lang. Napatay niyo yung mga, Ay, tapos sa green. mga team dyan. Kanina. Patay na lahat. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Puta eh. Ikan pa ako. Kill. Anong bala? Meron ako ammo box pala. Ko lang tong... Ito si Green? Ako. Drop ko dyan. Ako dyan. Ano na? Ito. Tagging supplies. Salamat. Nakabala. May tao dito to sa ano, kanina. Kaso may chopper sila eh. Kaya nga. Hindi ko alam kung teammate nila yun eh. Nandiyan nag-aabang. May Green. Oh, may nag-loadout dito. Sila ata yun? Magano ako. May ano ka, plates? Pwede Sila. Marking armor. Ayun na. Chopper. Bili ako ng UAV. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Oh, may nag-snipe sa akin sa pulis sa ay sa hospital. Hospital. Ayun, chopper. Enemy helo. Bakit no? Sabog na. Oh, nagtalo na sila. Saan? Tangina, basag-basag sila. Mabog. Namabog na yun. Uy, Pasabog na ata. galing naman nun. Saan yun? Oh! Ano yun? Taas na hospital, tol. Taas na hospital. Sila yan? Friendly UAV overhead. Hey, Ayun. chopper. Enemy UAV overhead. Hospitals dito. Kaya ang pambiling armor mo na bro. Ito. Ammunition box ako. Uy! Saan? Nagbunga pa rin sa ano? Wait. Waypoint marked. Tara yun yung ano, cluster. Pwede. Uy, Tangina, hacker ata to eh. Kaligas Uy! Lumulusot! No! Hacker ata. Down, Lumulusot down, sa ano? down. Oo, tay. Nice! Patay yung hacker yun, man. Alright, nice. Meron pa. Nabaril ako na eh. Pero dawal eh. Oo, sumasagot pa meron pa. Umagos eh. Gate chip tayo niyan. Ay hindi, pwede natin sabayan pala ano. kaya si punta mo bro. Iikot ako. Makaka-cluster pa kayo, isa pa. Wala, Kuha ako ng ano, plaster. Sila. Para mababa. Pagbaba dito, abangan namin. Target marked. Dito. Yung gas. Loader 2-0, good copy. Let them strike away. Ano ito bumaba sa likod? Wala ka armor, Jer. Ubus ng sniper na yun eh. Nandiyan natin Saan na? loob. Nandiyan natin sa loob. Meron pa akong dalawa rito. Mamaya drop ko. Sige. Buo muna tayo. Wala na sa ita. Akit ka dito, Lex. Bayad yan na yung surf. Oh, hindi. Andun na.
Ahid na. Ah, pa. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Sila yan sila. Gas is moving in. New safe zone located. Iba pa. Iba pa ang team. East. Anong bundok? Sa may train sila pala? Sa may train? Kabaon na. Pwede after nito ako magse-server. Sige. Sorry, di kita. Yung mga ano. Uy! Hindi ko nakikita. Parang ano ah. Dumikit lang yung baril, namatay agad ako. Tayo sa kanya. Baka maka-join. Hindi nagsasalita si Jess, nagtatype na lang. Ay, napas na ako nyo, no? Nalulubat. Tama. Nag-out na ata si Ikaw. Nawala. Sabi, babalik ka. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Pili kayo, tol. Avoid the gas. Tayo. Get to the safe zone. Makas yung pili Sunod ko eh. lang ako sa inyo. Tayo. Vendor mark. Nalagay ko sa tahimik. Kanila sis. May tao na. Dalawa. Pag-green. Okay. Pag-green sila na. Pag-green. Ano. Walang baril na nakuha. Go. AR over here. Ito plates oh. Tago. Ano ito mga tol? Ano ito? Ang pangit. Ano ko talaga. May nandiyan pa sa ikap Oh, dito, dito. Mark out. I'm going. Sa second floor nga doon. Ito. Sa blue ka, sa green. Akin. Pangit ang AK nga. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your Down, freedom. down. Nice. Up, meron pa dito second floor. Starting. Nandito sa akin. You're up next, mate. Get ready. Thank you. Meron pa isa, meron pa isa. You win this Naka-shotgun fight, lang. you return to the Alam front ba rin? line. If you lose, Oh, shit. you're done here. Nice. Sort them out. We'll capture the Meron pa isa. Ayan. worse for wear. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have Taka the dito. cash. Ay, patay. Ayun na, nasilip. Ito, pumapasok ako. Eh, Pupush niya. Nagpupush niya. ito ka. Get back on the clock. Jer. Di nagsasalita si Jer. Patay, patay. Sending charge. Yun. Yan si Rambo eh. Tugurin ko. Pangit ang baril ko eh. Basag. Ako nga rin, saan? Sana. Dalawa pa, meron Sa pa baba mo lang. Ito pa, Nangyari pag-ulag mo. sa baba mo lang. Ay, ano. Mark on the grid. Let's go. Takin ng AK itong buta. Yung AK. Ang lakas ng rigging. Ang rito mo. Umiikot eh. Ito, plates oh. Ito, meron dito. Meron na. Saan yung pera? Ano yan? Meron na kagad siyang ano. Meron naman siguro isa sa inyo pera. Here. Ako, may pera. Wala akong pera. Itago na lang. 200 na lang. Ayun, sakto. Ito, pera. Kaya ka nang bababa dyan. Oh, yun na. Nandito Dalawa lang, threat. nandito lang. Pak, hindi ko pa napalitan yung baril ko. Pang close range lang. Ah, Thank you. nandito ata, nandito. Bandang mid. Bandang blue. Tama pa yung kanina. May plate box ako kailangan. Wala akong extra eh. Ito. Ilalapag ko dito. Sa itaas. 400 lang yun.
Marking armor. Chinese ba? Oh, nag-i-snipe na. Chopper. Wala akong baril ah. Oh, baril. Baril naman. Pare. Babalik ako sa tomba. Ang daming buko pa dito. Pangit ng baril eh. Oh, sila dyan. Di na tumataas eh. Oh. Wala nang tao. Wala na rin loot. Chopper. Walang ano, pera. Enemy helo! 2 minutes pa yung ano. Ah, 400 lang. Yun, pera. Uy, sakto. Ang dami naman yan. Isang ba? Dadat. Kulang pa. Ay, hindi ko lang 400 yan. Eh, pag natapos siya, ano mo, 54 seconds na lang. Okay, kanina dyan. Tara, punta na kayo dito. Doon na tayo. dito. Pag ano. Ayun, tandaan. Cash on the ground. Eh, mali. Sakto 400 ah. Got a loadout drop inbound. Ako nga. Ang bounty ng mura. Mura pala ng buhay ka, tol. Kaya di pupunta eh, ano. Kaya nga eh. May snipe kayong bala. Ito. 40. Large caliber round here. Kayo nagbasag. Ay, tol. Hindi. Okay na, okay. Ano, truck ng bounty. Sa salt mine yung Ang bounty. kasi ata. Tara, kaya tayo sa bundok, tol. Tara. Tara. Ayaw mo na sa syudad. Loadout drop inbound. Ay, Mamundok, bumalik. tol. Isa lang. Tapos meron din sa dulo. Isa lang din. Oh, nag-snipe. Dito. Saan? Meron. Bandang police station. Gas is closing. Get to the Bundok new sa safe bundok. zone. Uy, shit. Ako. Bumababa na sila. Laking pagkakamali. Pero ano kayo? Dapa. Nababa na sila. Oh shit. Tago ka. May sa gilid sa kaliwa. May snipe sa kaliwa. Ano yan? Nandito na sa bahay na to. Nandun na pala. Dito, banda rito. Banda dito. Yan natin. Ano eh. Finish isa. Tag. Shit, nasugod ako dito. Pasag lang yun. Saan buhay? Nasaan ako? Siguro dalawang malayo pa. Uy.
Ano pa pala dun? Tawa ata. Ay, may tawa. Yan na dyan. Ito. Likod mo. Meron pa isa. I need that. Kaso dalawa sa sakyan. May tao sabay. Tao dyan. Baba lang. Nagbay pa. Umakay. Oh, pupunta na. Ah! Sino nag-i-snipe sa'yo? Malayo. Oh shit. Doon sila na. Uy! Matay Sila pa rin. Matay sa atin. Jesus. Takbo! Di pwede sumakay, ma. Takbo! Putang ina. Kagan yung bala eh. Lucky. Walang tigil. Ina, open eh. Wawa naman. Hindi ka nila mapatay. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping in. Warm up's done. Time to kick this off. Game. Hey! Ay, isa naman. Para matulog ng mga himbing. Battle Royale. Kaya. Set a drop point for your team, soldier. Gas closing in Chicken fast. kung patulog. Safe zone. Hindi tayo maka-chicken, bili na lang ako sa labas. Jollibee na lang, chicken boy. Gali tawon. May Ang fiesta. dami, putang ina. 12 yata yan. Nandyan. Takbo ko, papasok. Puta kayo nang nagsarili ka pa dito. Papasuan.
Tali ko yung ano ko. Ayun lang kayo dyan. Nakapaklo ko doon ah. Lang ah. Ato sa likod. Ay. White. Nice, nice. Nice. Uy, buhay siya. Ah, abutin ba? Nasa taas ako ng ano? Yeah. Nasa taas ako nito. May tao pa dito. Sige. Ah, putang na. Tama ay. One shot. No aim. Lumana yung parachute. Ano basag? Saan yung Lex? Sa loob? Nasa loob ng pulis. Oh. Hindi ko napan. Teammate was sent to the gulag. Nakam na lang yung sub. Fight for a chance to redeploy. Wala akong plato. Shoot. Basag lang. Nag-iisa lang ata yun eh, no? Isa lang ata. Dalawa. Push natin. Dalawa? Ay, nagpapatayan. Dalawa? Nagpapatayan. Ano, may tayo pa dito. Wala akong plato ko. Andito sa akin. Enemy soldier incoming. May bumaba. Enemies in the area. Sa taas ko ata. Oh, nasa taas. Nice. Saan pa ako? Wala, Patay sige na? Meron pa dalawa. Sige. Mababa na. Ay, katigo siya. Tara. Dalawa. Botang na. Kaya. Dalawa sila dito. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Swerte naman yun. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective Ay, way to nilibos get na ni inside Kago their lahat eh. Basag. well-placed stone. Alam, wala pa akong baril. You'll be out there soon. Ah, putya. You're up next, mate. Get ready. May iba pang team. Dalawa. Uy! Kung nag-mount. Inis. You win this fight, you Bombo return to the class. front line. But if you lose, you're done here. Dual pistol. Sort them out. Galing ako dito sa dual pistol eh. That one. GG. Buwa select tayo. Sige. Oh, na din ako. At na kaya. Okay. Sige lads. Tara, The Barrage. Okay. Buo na rin tayo. Tara. Dalawa lang tayo. Ano yun? Pakiulit. Sorry. GG na kayo? Hindi, game pa ako. Tara. Tanong ko lang si... Ay, mamaya daw konti. Tara. Sinong sasali? Ito. Wait lang. Sige lads. Sige lods. Ayos lang. Yan. Yan. Ikabalita, Desert Punk.
target practice while you can. We're deploying soon. Nakakama rin ako sa stream ni Robski. Nasasama rin ako sa stream niya. Sige. Enough practice. Time for the real thing. Let's go. Ping, what? Ping yung mga lot. Lalo yung kasama natin. Naka-stream ngayon yan. Kabuhat, lodicate. Battle Royale. What? Avoid the gas. Get to the safe Ay, zone. mga lodis. Ayun o, ayun sa boss. Ayun sa boss na. Kayo, ping, ping. Hindi na malalakas. Dito tayo. Yeah. Never mind. Scavenger contract located. Never mind. Drop there. Scavenger contract Okay. located. We'll take it. Ayun yung ping, ah. Fiesta. Clear to engage all targets. Supply box marked. Secure the package. Ako, nagdanan si boss Lit. Hindi ko na nakakalaro si Luke eh. Online ba? Next objective located. Nagdaro kami ito nila kagabi. Oh, yun na si Kong. Ay, kung TV. Ba, hindi ako. Buy station identified. Next objective located. Repositioning. Online si Let. Oo. Invite siya. Primary objective accomplished. All supply boxes down. Hold up. Load out. Copycat drone. Walang buy station. Ayun nga pala eh. Dito na. I'm moving. Ay, kung TV. Loadout drop inbound. Ano bili ka? Bala UAV. Bahala na lang. Ito sa akin, Lods. Meron dun sa orange bar. Kung. Package supplies. Mabalong kung... Ito. Ay, kung. Yun sila sa kabilang banger. Ilang banger. Sa kabilang banger. Mid caliber here. First floor. Open dyan ah. Diyan, Rod. Wala akong vision dito sa labas ha. Looted. Enemies could be close.
Deflating ako. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Bababa lang. Got gas moving in. Meron pa. Patay yung isa dito. Bagong baba yan, guys. Okay. Nag-car na. Kotse. What's it? Bibili. Nasa bike. Sorry. Store ko. Nag-king. Nag-king. Dito. Parang nakala sa pistol na yun. Dami isa. Putik, dami na ako. Sa container. Basag na yan. Dami isa. Nice. Target neutralized. Well done. Shit. Teammates in the gulag. Hindi yan nakaputok pa. Pero nalapad. Gulag pa pala siya. Talaga ni Ronsky. Hindi. Jumperist. Pistol here. Your teammate is redeploying. Stand by. Bili na UAV. Yung baril ko. 7. 7. Friendly UAV overhead. Uy, ayun o. Ito. Moving up. Affirmative. Hatoy, sa ilalim. Sa ilalim ko. May isa pa. Oo. May isa Talagang pa hindi nasa malayo umaabot. dyan sa may blue. Andun sa taas. Lalak. Ay, lalak na mga kaibigan ko. Hindi ako makatama. Chamba lang. Lagi akong late. Ay, UAV sabay. Copy cash drop. Kunin ko yung bounty. Request recon flyover. UAV entering the AO. Knock ko na kaagad. Dito orange. Repositioning. Vendor here. Might have what you need. Win smart. Dito. Moving. Sa area yata eh. Diba? I'm moving. Parang kulog yan. Parang bilis eh. Oo, yun, ah. bulag. Ay, ibon pala yan. Be advised, UAV is bingo. Nasabay. Target identified. Slot the bastard. Paslangin na yan. Putik. Nag-stack pa. Pas lang yun. Grabe. Kahit Tagalog yun. Ay. Dito sa taas ha. Enemy Nababa UAV lang. Ang overhead. baril yan. Putik ako nakita. Enemy soldier incoming. Ilan dyan, guys? Ah, wala pa. Dalawa. Dito, sorry, Basag-basag sorry. Dalawa. Basag na. Ay, yung isa dito. Target is down. Well done. Ay, may isa Ito na oh. Got a loadout drop inbound. Dito, hindi ako niluya. Buti mabot ako sa agdan. Gas is closing. Get to the new safe zone. Dalawang box. Hindi ako UAV. Bibili lang ako ng selfie. Wala na akong bulag. Request recon flyover.
Pasok ko yan. the AO. Moving. Load out niya ata yun yan. Load out niyan. Dami kong pin. Okay, oh. Sa pera dito, guys. Copy cash drop. I'm moving. Be advised, UAV entry launching. Ano ba yan? Naka-AMPT. Relocating. Orange mark meron. Cash on the ground. Plunder cash here. Down ka, boy. Enemy vehicle. Allied cluster strike inbound. Vehicle. Enemy movement! Enemy movement! Enemy vehicle! Enemies in the area! Dito. Kailangan nyo UAV. Down. Nice. Mark out. I'm going. Affirmative. Affirmative. Hindi ko mapinam po siya. Nagkalaban sa violet. Nasa orange. Bumaba. Na-down ni Boytago yung nasa, nasa purple. Friendly UAV overhead. Affirmative. Meron sa sasakyan, ha? Wala, nasa baba na siya. Baba na. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Heal mo. Enemy UAV overhead. Di pa namatay. May bounty yan dito. Orange mark. Pala. Nagbabay. Wala ko visual. Down. Nice. Well done. Ang patay din. Excuse me. Body armor here. Bounty ulit. Lakas talaga ng mga kampi ko. Bili lang ako Buhat lang ako. Thank you, mga. Enemy UAV. Friendly UAV overhead. Uy, Meron pa. Target is up. Let's get it done. Yun yung naano ko. Dami dyan, no? Nabasag. Moving. Meron pa dun, no? Ito. Troops in contact. Fuck you. Fucking shit ka rin. tatago. Wala pera. Meron pa sa... Hoy, hati-hati tayo. Bili kayo UAV. Oo nga pala, ano? Friendly UAV overhead. Lumat. UAV kayo. Mark out. I'm going. Roasted. High station. Nasa baba. Guys, may papunta sa inyo. Dito dadaan. Friendly UAV. Enemy UAV overhead. Target marked. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. Shots missed. Bubong yata. Sa taas. Get to the new safe zone. Nabatay mo na yun dito. May tumatawid sa inyo. May papuntang bay.
May papuntang base naman ako. Sa loob lang yan. 39. Ano ba naman? Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Dito. Mayroon pa kayo, lady? May papunta ng bay, guys. May papunta ng bay sa inyo. Sabi ko Dalawa lang yan. Punta ka sa'yo. Roasted. Andito. Ay, ako palang hunter. Dito. Friendly UAV overhead. Allied cluster strike inbound. Ito, ha? Losing ground. Shit! Tumunuyan ako, po. Dito. Sa may truck. Si Rambo, sa loob. Oh, ni Rambo. Sa green. Uy! Oh, tangin. Shit, Nag-reload. reload. Down na. Wala, ang dami nila, boss mo. Tayo. Ay, natilan pa ako na. You win this fight and you return to the front line. Nabili na pala If you yung lose, you're piniping done ko. here. Sort them out Ubus and nila. get to the objective. Puno sila. Oh, diba? Oh, man. Load ako, boss ko. Dito sila, no? Diyan pa rin. Kuha ko load. Your teammate is redeploying. Stand by. Dalawang team. Ako, diyan ako lagay dyan. Ah, Bounty contract identified. Sakyan na ata sila. Sasakyan na ako. Ay, Sasakyan na. ayaw nito, mami. Balikan natin yung ano natin. post na lang ako. May sensor ba kayo? Meron. Feed mo yun. Yan ako, may tapas. Sa taas. Ay, tangin na. I've got you. Crack yan, crack. Okay, ano down yun na. Take cover. Nakabala. Papalang akyatan dito. Oh shit. Uy. Oh shit, the fuck? Armor. Ano yun? May satchel ako. May third party. Ang bala. Ito na akong bala eh. Enemy dropping into the AO. Bumagsak sa niya. Ayun. Sarap. Ay, ka. Sakto na, ubusan ng bala. Ay, Ang lalakas, mga kaibigan. pwede na rin. Ay, hindi, kulang pa. Akong bala. Kulang pa. Mamaya na lang.
Making dito Napatay niyo ba yung Making nandito sa taas? Making. Pwede natin patayin yung king. Gusto nyo? Yung nasa taas dito, napatay niya. Enemy UAV overhead. Siya Yun na yata yan, yung nagbuhay. nag-parachute eh, hindi ba? Enemy UAV overhead. Kaya yung nagbubuhay. Ayun may nagbuhay ulit. Patayin nyo. Itong king nasa crane. Napatay natin yan, may pera tayo. Oo. Kaso wala tayong bala. Snipe, sarap yung snipe. Ano? Wala akong bala. Tara na, loot na lang siguro tayo, no? May pera din sa ano, ay, kalabang kanina din sa likod eh. Dito may nagbuhay Marking aid May nagbuhay dito. Yun. May nagbuhay dyan. Ano siguro? Ayun, nagping. Pasok sa truck. Oh, tak sniper. Uy, Sa taas. Sabi ko na may tao kanina doon. Hindi, may tao Galing pa ako. dun sa pinanggalingan ni ano. Sa blue roof. Wala akong bala. Cluster strike incoming. Take cover. Patay mo muna. Ayun na, puso. Patay mo na, ayun na. Sumusundod na pala. Dali. Hindi ko dinig yung footsteps ng pucha. Palit mo na si Ikaw sa akin. Ano na ako? Palit mo na si Ikaw. ayan. Siya na lang palit sa akin. Gusto mo. Dede, sige, ano na ako. Sige, pag Out alis na rin kayo, ako. may invite kami si Boss Let. Sige. Palit na lang siya sa akin. Na rin ako. Sige. Sige na rin ako. Yeah, sige, thank you mga idol. Sige, thank you sa inyo mga idol. Boss, thank you. Yo. Tol, gwapo. Hello. May sama ka? Alis ko lang sa sa isang quads. Hello. Low. Dinig ba ka? Low? Binig mo ako? Dinig kita. Binig mo ako? Dinig kita. Kaya ba tayo? Kanina, kaalis ko lang sa isang quads eh. Isang squad eh. Go. Alam mo, bago matulog, men. Hello. Meron pa? Hello. alis ka dyan. Hello. Ha? Hello. Akala ko papapalit si sabi ko, alis na rin, hindi ko masyadong kakilala yun. Masyadong pero ayos naman gagaling nila eh. Galing. Sino ba kalaban mo? Sila, sino ba yun? Tropa ni Ikaw yata mo yun. Bronski. Hindi. Ronski. Sabay kalaro ko ako ba Igong? Ha? Kalaban ba kita kahapon? Oo, nanalo tayo kahapon. Sila ba yung kalaban natin kahapon? Hindi. Si Poroski yung isa, tsaka si Jack. Tali mo yung mga yun eh. Tangina din nila tayo sa huli eh. Ano na? Sa huli na lang din ako gumalaw eh. Wata na yan eh. Nanalo. Wata. Na-down ka ba no? Nasa hijacker yung na-down? Ako yung na-down. Nag-gear strike ako. Tapos finish ko na yung dalawa. Sa laptop yun po. Iba-iba yung piniping sa atin eh. Dalawa ni Poroski na 10 kills. Tara na ba? Yeah, may sasali ka pa? Wala pa sila Tayo Lodi.
Tatlo mo na. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Yun. Tayo, kapitan. Yan. El Kapitan. Tara. Paano ubuurin? Itago. Bago ka pumasok sa game. Binabago yung aim mo. Malakas na naman ba? Max? Hindi naman, binaguhan ko ng under barrel eh. Recoil stability, tapos pag kineste ko sa multiplayer, ang bagal ng ADS. Hindi ko na bago. SMG. Wala ka na kaya umalis na rin ako Pwede na ba? Wait lang, kailan ka?
Out. Looted dito. Looted? Bukas yung pinto dun sa sa gondola. Ano pa? 7, 8, 9, 300 pa. Joke ba? Meron na. Yung... Tara. Ay, bag ata eh. Mutang ina yan. Buy station identified. Di ba alam sa bintana namin? Walang pala eh. Copy cash drop. Ayun tayo dito. A loadout drop inbound. Nag-record. Nag-record. Dito sa ano? Tapos lang. Token ba? Enemy UAV overhead. Nag-UAV na. Patawid na rin yung tol. Sana pwede. Ito na. Ito sila. Ano? Target right here. Pakakatata sila ng ano. Yan na? Pakakatata ng tower. Totoo. Pumasok dito. Moving here. Gusto yung bumakit ang airport. Kat, ano? Chip na natin yan. Akit yung airport. Sige, itignan ko to. Uy, Down. kaputukan na pala. Tol, akit ka ng tower, tol. Ano natin to? Doon yung isa. Sa baril. Sige, akit ka ng tower. Tanggal na lang ako ng mga ping. Ayun na. Kaya pa rin lang ako. Laban lang ang tower. Dito. Or break, and then guys. Tube na kayo, man. Tatalon yan. Abangan namin yan. Binan nyo lang ah. Sige, abangan namin. May tumulo na sa Tumalan sa side. likod. Tatawid na yun. Basag. May bakod. Sige. Mark out. I'm going. Bango lang dito. I'm moving. Enemies in the area! Open nyo. Enemy marked. At Target right here.
Puro mingkis scope ah. Enemies in the area! Disregard blast. Ping, tol. Enemy movement! Relay them. Going in. Mamamatay kayo pag di kayo tumakbo. Ay, naubusan ako bala. Down yan. Nice. Enemy UAV overhead. Namatay pa. Sa labas, Ano niya? Wala na akong bala na. Takin na dito matama yung scope yo. Ayun. Saan nakapag-selfie ko? Mataas. Safe zone. Meron dito. Ay, shit. Wanted, tirahin ko lang kung matitikim ako. Ang bahala, men. Receiving hostile fire. Pero pera ako. Pwede tayo. Nakatawid ba yung iba? Napatay niya. Tanahin mo yung isa, di ba? Patay kayo isa. May... Takas yata yung isa. Enemy movement! Ang box lang dito eh. Meron doon sa live ping ko ah. Isang squad. Ayo. Tanda na ako. Third na ako. Meron dito oh. Building na yan ah. Ano ba oh? Alive ping. Live ping? Enemy movement! Ayun oh, galing gulag. Throwing stun. Sa loob, sa loob. Enemy movement! Nagsasasakyan yan. Ilan yan, tol? Dalawa nakita ko. Get to the safe zone! My God. Hindi tinikman. May bumuhay dun ah. Sa may buy station. Disregard blast. O sila yan, tol. Oh, selfie ka na. Yung combination box. Bila ko UAV. Kaya ammunition box man. Enemy UAV overhead. Ay, kulang. Mahina ba boses ko? O sakto lang? Ito, pera, tol. Ito, pera. Wait lang. Does anyone need this? Bili pa yung UAV oh. Ano kayo? Ito, tol. May sakyan, may sakyan. Ah, puta. Enemy UAV overhead. Tatawid na tayo, tol. Odd dito. Uy, Carlisle. Idol. Idol Lodi. Alive ka ba? Alive. Lods. Facebook. Tama alive men, naban ako ng Facebook yo. Huh? Meron dito. Dito pala. Light truck. What? Ang sakit naman nun. Welcome to the Norway. If you survive, you earn your freedom. Edugas tayo dun ah. Wait for your turn now. Be ready. Bilis nga. Laman ng Ano tayo dun footstep sa, eh. nung nasa bahay. Meron pala ng sa ano. Oo. Matingin ako dun eh. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Gave him a proper story. Stand by for redeployment. Fundamentals. Does anyone need this? Teammate has been cleared for redeployment. Kunin pa yung ano ko? Supply box marked. Secure the package. May bumabagli sa akin. Hindi ko alam. Saan galing. Ay, ano kanina? Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Gas is closing in. Relocating the safe zone. O ba yan? Okay yan. Yun lang. Bitch ass. Sa may bintana. Kaya di ko napansin. The enemy took that one, but we'll be back to Tira sa finish akin. the job. LC10. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Wala pa si Makoy. Idol. Wala pa, Lods. Palit ka sa akin, Lods. May spot dito. Dalawa kung gusto mo. Mag-aatid ako. Wala pa si Basic Makoy Daily. Wala pa. Gumagawa raw ng homework eh. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. We should drop there. Disregard left. Tayo.
target is up. Let's get it done. Be advised, enemy team is tracking your location. Enemy UAV overhead. Ben sila oh. Someone came through here. Enemies in the area! Kasama yata ng ano ito. Namatay. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, Saan? you're done here. Sa bangkay ko. Time to earn your freedom, soldier. Natin pareho oh. Makita. Hindi sure. Ano? Ay, may bumababa. Sorry. May scope na si Gago. Dito. Hirap pa tayo. Bande. Wala. Sa hangar sila. Dito na yan, bande. Enemy trap mark. Saan ba natin? Ay, putak na yan. Ayun ba? Pa. Closing in. Taka na may nagkakampa pala doon. Putang. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Sakyan na dito. Sumba na sila, Jeff, tara. Yan pa rin? Oo. Pero doon sa kana, sabay bangkay ko ah. Nagkakam. Ay, layo na ako nandun. Paano mo pa yan na? Dito pa ata sila. Moving here. Your teammates done it. Ito. They're returning to base. Target right here. Enemy UAV overhead. Bulan. We're out of time. Scrub the contract. Enemy UAV overhead. Pero ito, Jeff. Plates. Ito tayo. Natin siya na. Sana rin dyan. Drop headed your way. Nakuha mo yung play ano doon? Action. Yung ano, yung action o. Action? Wala mo blades to. Wapo. Hindi. Wala. Wapo. Wapo na. Ilang. Salamat. Body armor here. Ano naman yung sasakyan, no? Pating. Mag-ano yan? Puntata. Tayan dyan. Putang ano. Alam ko. May naglan na po. Miguel dito. Kunin yung chopper. Munition box. One hit na lang yun, no? Nagpusa na bala. Oh, puro basag na. Easy na yan.
Ubusan ako ba? Wala akong bala. Sorry. May mga bangka yata dito eh. Ito. Ay, wala. Wala rin. Gamit. Bala. May satchel dito. Okay, nasa baba. Ferrari. Oh, yung king. Contact! Friendly loadout drop on the way. Kabala na ako. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Yan natin bounty. First wave ba to? Bounty contract identified. Ayun natin ah. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Bili na ako selfie ko. UAV muna. UAV muna. Friendly UAV overhead. Ala. Repositioning. Yun, hindi na gano'n. Loadout. Sige. Algwapo yata. Loadout ako. Bakit meron pa? Meron sa likod. Losing ground. No, sakyan no. Moving. Enemy vehicle. Nang bala dyan eh. Bangka yata tayo ah. Nakasasakyan ba yung bounty natin? Parang nakasasakyan. Enemy UAV overhead. Baka natin yung bounty na yun. Sa left side. I-wait natin itong bounty. Okay. Patawid na to tol ah. Na. Meron Iwas dito. pata eh. Head down. Meron dito saan? Meron dito. Sa loob. Ano sir? Meron sa akin. Ah, yan. Kalaban sa garahe. Check your fire position. Uy, yun lang. Shit.
Yung gas. Kaya mo ba? Papatay mo pa ako. Kalaban niya kanina eh. Ayan niya. Isa na lang yan. Isa na lang yan sa right. Hindi ko nga alam kung saan galing yung bala eh. Pag gago eh. Laro niya pamatay sa akin. Saan nga galing? Hindi mo lang pinakita. Putang yan. Ang huling nakita ko nasa garahe eh. Hindi, lumipat na. Hindi ko pa nakahanap eh. Ano po? Yeah. Oh shit. Nag-atid lang ako mga lods. Balik ako pag ano pa kayo. Sige. Saglit lang din ako. Saglit lang. Yan si ano, si DJ. Break muna. Mag-atid.